3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Oy! Uy! Ay! Nagmamadali na naman siya! Abi! Alalala, nangyari sa'yo? Dandahan, be! Ay, yan tayo eh. Ang mga mata, saan na naman nakatingin, kuya? Dito. Dito ka mag-focus sa akin. Uy, love trip na oh! Dito. Huy! Shh! Huy, dito! Yan. Madali ka naman palang kausap. Hello! Yes! It's me! Happy Wednesday, kabisyo! It's me ang nag-iisang babaeng takbo ng takbo, ha? Sa isip mo. This is me, your one and only, ang daldalerang atleta ng Love Radio Manila, DJ Mara Tony! Yes na yes! Live na live! Kausap ka! Oo, ikaw mismo! It's time para sa programang Love Trip! Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Teka nga, matanong nga kita. Bakit ba? Bakit ka ba kasi nagmamadali? May nahabol ka ba? Ano, may tinatakbuhan ka ba? Okay. Alam ko na. Oo, naramdaman ko eh. Feeling ko may hinabulotan ka ng cellphone kanina, no? Ay, kung hindi cellphone, kwintas? Hindi, alam ko na. Tinakbuhan mo na naman yung pinagkautangan mo, no? Very good. Walang pagbabago. Alam mo, kung ako sa'yo, kuya. Sige na, pahinga ka muna dyan. Magmerienda ka. Ayan o, may malapit na tindahan. Yan. Magmerienda ka, mag-soft drinks, biskuit. Tapos mag-park ka muna, may gagawin tayo saglit. Yan ang gusto. May gagawin tayo. Makikinig na programang Love Trip. Yes. Kasi 3 to 6 lang ako dito, so might as well makinig ka na, diba? I-chat mo na yung tropa mo. Sabihin mo love trip na. Bili, dito lang yan sa Love Radio. Naku, huwag mong palagpasin. Iihi lang ako Diyan ka muna. Iihi lang si Mara Tony. Makinig ka muna ng feel good music. Naku, ang gaganda ng music namin dito. Naku, the best. Ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Sakit sa... Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!